Welcome back mga ka-DIY Loop TV. Today's video mga kalapatid, natapos na po natin yung ating flyer slope, and then abangan sa ating video. So ayan mga kalapatid, natapos na po yung ating flyer slope. Yan, nalagay ko na rin yung bubong, and then naglinis na rin ako ng loft mga kalapatids. Yan po. So malinis na po ang ating loft bago natin ipasilip yung ating flyer slope na tapos na po. Yan po, nilagyan ko din ng para hindi naman po ilipat ng hangin. Dahil mahangin po dito kung napapansin nyo. Yan mga kalapatids, mahangin po dito sa amin. Yan po. Kikita nyo naman mga kalapatids. Yan. So nakarelax yung mga ating kalapati. So hindi pa tayo nagpakain ng ating mga kalapatids, dahil tinapos nga natin yung ating flyer slope mga kalapatids. Yan po. Yan po. Tinapos po natin yung ating flyer slope. Mapapansin nyo. Yan. So yan na po yung finished product natin. Yan. So simple lang. Hindi naman natin kailangan ng magandang loop para sa ating mga kalapati. Depende na po yan sa mga kalapati mga. So sa owner ng kalapati, depende na po yan. Yan po. So silipin natin po yun sa loob mga kalapatids. So nilagyan ko na rin to. So hindi pa tayo nakabili ng screen ulit mga kalapatids, gawa ng hindi nga tin tayo, minsan lang tayo nakakalabas dito sa ating bahay mga kalapatids, dahil gawa na nga ng enhanced community quarantine mga kalapatids. Kaya pansamantala muna tong nilagay natin na sarado nila. Yan. So sako na naman mga kalapatids. So wala naman yun, sa mga nagtatanong sa ating mga viewers mga kalapatids, is sako na naman yung ginamit natin ng pang dahil yun nga yung sila sabi nga nila na baka manakaw ulit mga kalapats yung ating kalapati. So di na yan mananakaw sigurado mga kalapats. Hindi na pag-interesan siguro. Yan. So tanggalin na natin to mga kalapatids. Yan po. So pasok tayo dito sa ating fire slope. Sa loob pasilip natin kung ano meron dito sa ating loob, sa loob ng ating fire slope. Yan, bago natin ilipat yung ating mga kalapate. Ayan mga kalapatids. So dinubli ko po para kapag humahangin is hindi po buksan ng hangin yung ating fire slope. Ayan, so medyo mahirap-hirap. Ayan po. Ayan, so di ko na po bubuksan lahat mga kalapatids para di tayo mahirapan. Yan, so nilagyan ko din ng harang dito sa baba para kapag may gustong pumasok na pusa is hindi siya po makaloob. Hindi na po siya makakaloob. Ayan, so inayos ko na rin. Safe na po itong ating flyer slope. Yan, mapapansin nyo mga kalapatids. Yan yung nilagay natin na patungan. So dalawa pa. So dadagdagan pa natin yan mga kalapatids. Yan po. Yan. Ito po yung loob. So DIY na DIY. Kung ano po yung napulot natin dito sa ating bakuran mga kalapatids, is yun yung nilagay natin dito. Yan, naglagay din ako dito para kapag pupunta po ako dito sa loob is may patungan po tayo. Hindi tayo mahulog. Yan. So sa mga dati nating viewers dito sa DIY Loop TV mga kalapatids, alam na po nila yung ating sistema dito. Kung ano po yung napulot natin na gamit dito sa ating bahay is dinadagdagan lang natin. Kaya nga sa pangalan ng ating YouTube channel is DIY Loop TV mga kalapatids. So alam ng mga first viewers natin yan, yung mga naunang supporters natin mga kalapatids. Yan po yung ating loob. Masdan nyo. So kulang pa po yung patungan natin. Yan lang po yung nagawa natin dahil gawa nga ng
nagkulang na tayo sa mga gamit. Yan po mga kalapatids. Yan. So ito yung ating loob. So lalagyan ko din ng tarapal dito kapag nag-release tayo is nakasarado yan mga kalapatids. Para yung ibang kalapatids maiwan dito. Kaya hindi ka pa po nalagyan yan. Gawa ng yun nga, nagmamadali din tayo na ipakita sa mga viewers natin. Kaya yun mga kalapatids. So tara mga kalapatids, isarado na natin to. And then kunin na natin yung mga isasampa natin dito sa ating fire slope mga kalapatids. Yan po. Susarado ko muna ng ganyan mga kalapatids. Yan. So pagmasdan yung mabuti mga kalapatids. Yan po. Dito po yung pasukan nila. So nilagyan ko na rin ng sarado. Yan. So tara mga kalapatids, samahan nyo na ako. Mga kalapatids, yan na po. Tatlo na lang po yung natira natin na kalapati dito sa ating stock loaf. So tatlong cup na po yung natira. So i-condition na natin yan. And then itong 5. So umpisa na rin natin na i-condition yung mga yan. Para may salang na natin sa breeding. Yan. So 1 month siguro yan. 3 to 4 days natin yan i-condition. So titignan natin maigi yung ating mga breeders. And then yung mga isasampa po natin dito sa fire slope natin is bali 17. Yan mga kalapatids, 17 na warrior. Yan po, nandyan na po yung first clutch, second clutch and third clutch mga kalapatids. Yan po. So ang dami mga kalapatids, 17 na warrior. So dito mga kalapatids is mga 1 to 2 weeks natin na ititrain sila dito sa ating fire slope. Yan. And then umpisan po natin yung self-training series natin. And then pagkatapos ng 1 month or 1.5 mga kalapatids is yung self-race series natin. Yun yung ating content mga kalapatids. Yun yung magiging content natin dito sa ating mga warriors. Yan. So dito natin susubukan kung gaano kagaling yung mga ating DIY line. Yan. Yan po mga kalapatids. Yan. So yung iba dyan is anak ni Isabela. Yung ating magaling na kalapati dito sa ating loop mga kalapatids. Yan po sila lahat. So tara mga kalapatids, samahan nyo akong ilipat na itong mga yumbers natin at para hindi na rin kayo maboring dito sa ating video, para hindi na rin kayo maghintay. Sorry sa ingay mga kalapatids dahil hangin dito. Yan, sobrang hangin. Kung mapapansin nyo, sobrang hangin po. So nagkukumpulan na yung ating mga yumbers. At tara, samahan nyo na akong ilipat sila mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, nalipat na natin yung mga ating mga warriors natin. Yan po. Nandito pa po sila sa baba is hindi pa po sila sanay mga kalapatids. Yan, kung mapapansin nyo, taas natin yung brightness. Yan, yung iba medyo sanay na, pero yung iba mga kalapatids is nasa baba pa. Kung mapapansin nyo, yung tatlo dito is ano na, alam na nila to eh. Kasi so may mga naipi yata yung pa mga kalapatids. Yan po. Papansin nyo is 17. So bilangin nyo po sila mga kalapatids. 18 po yata kung hindi ako nagkakamali. Mga kalapatids, yan lumapit ko yung isa natin.
So gutom na yung mga yan, mga sigurado mga kalapatids, dahil hindi pa po tayo nagpapakain. So sobrang hangin talaga dito mga kalapatids. Yan. Sinasanay pa po nila yung sarili na. O ang kagandahan po nitong ating flyers loop mga kalapatids, nakakapag-exercise yung mga ano nila, bagwis nila. Yan. So na-exercise sila mga kalapatids. Yan po. Pagkatapos po nito mga kalapatids, papakainin ko na rin sila. Dahil di pa po sila kumakain. Kasi yung ating time na pagpapakain is mula 10 ay mga 9 or 9:30 mga kalapatids. Tapos sa hapon naman is 3 or 3:30 po ipapakain natin. So dalawang beses lang po ako nagpapakain dito sa ating loft. Pero sobra-sobra naman yung binibigay natin. Kaya mas maganda na yung mga kalapatids dahil naubos palagi nila yung mga ano nila, mga patuka nila. Wala po nasasayang. So that's it muna yung ating hanggang dito muna ang ating video mga kalapatids. Dako naman tayo sa ating mga pa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. Abangan. So nagbabalik tayo mga kalapatids. So dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook at sa YouTube mga kalapatids. Yan. So umpisa natin kain. So maingay. Mahangin mga kalapatids. Yan. So shoutout tayo kay Aldo Saint. Yan. Si admin ko yan mga kalapatids. Si John X Plaza. So shoutout sa'yo admin. And then shoutout tayo kay Girl Disalis mga kalapatids. Girl. Ewan kung ano yun mga kalapatids. So shoutout kay Ethan, Mark, Herald, at kay Danilo Alzate. Oh yan, shoutout sa'yo mga kalapatids. So shoutout kay Just Lope. So subscribe yan dahil may YouTube channel din yan si Just Lope mga kalapatids. So hindi ako nagkakamali siguro mga kalapatids. And then shoutout naman kay CMCH05 Pigeon Loaf from San Jose, Laredel, Bulacan mga kalapatids. So promote ko na rin yan mga kalapatids dahil YouTube vlogger din yan. And then kay CJ Love TV 84. So subscribe nyo din yan, nasa comment section yan doon sa ating kahapon na video mga kalapatids. Yan. And then kay Pipong Love TV mga kalapatids. So subscribe din nyo yan mga kalapatids. Tropa, supportan ko na yan sa ating YouTube channel mga kalapatids. And then shout out kay Pigeon Love TV mga kalapatids. So YouTube vlogger din yan mga kalapatids. So shout out nyo, subscribe nyo din yan. And then shout out tayo kay John Benedict Reboldia. Yun yung pupunta dito mga kalis na bata. Kakadyan lang siya mga kalapatids. And then sunod natin mga kalapatids si Amaba Love TV Ace. So shout out sa'yo. Shout out kay Sandy Pineda from Reda KS USA yata yun. KSA. Basta yun. Kay Sandy Pineda kalapatids. And then shoutout kay Frank Salterva. Yan, shoutout sa'yo. Yan mga kapatid. So supportang tunay yan. Dahil sabi niya nga laki ng pinagbago ng ating loft sa flyers loft natin. So ginagawan din naman natin ng paraan mga kapatid para maging ganyo kayo manood sa ating loft dito sa ating YouTube channel mga kapatid. And then so shoutout na yun kay Caliboso Brothers Loaf. So subscribe nyo yan mga kapatids dahil i-sponsoran niya po tayo ng paggawa isang logo. Igagawa niya po tayo dito sa ating YouTube channel. And then shoutout kay Angela Gakos. Yan. Shoutout sa'yo Angela Gakos. Yan. So shoutout kay Mon Love. Yan. So subscribe din nyo yan si Mon Love mga kalapatids dahil ano yan din mga kapatids, isang YouTube vlogger. And then yan lang po yung ating pa-shoutout ngayon mga. So special shoutout natin si Adrian Vital. Yan, shoutout natin yung mga yan. So mga supportang tunay yan sa ating YouTube, sa Facebook natin mga kapatids. So hanggang dito lang yung ating video mga kapatids.
So don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button mga kalapatids para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. So, huwag mo kakalimutan mag-comment. Kung ano man yung gusto mong i-comment mga kalapatids, comment mo. So mga bashers, so happy sa inyo mga bashers. So pagpatuloy nyo lang yan mga kalapatids sa basher ko mga kalapatids. So okay lang yan sa akin dahil kung saan ako nag-umbisa mga kalapatids, wala akong problema sa akin mga kalapatids yan. So huwag mo kakalimutan mag-like, comment, and share sa Facebook. I-share mo to yung ating video sa Facebook para mas makita ng mga nanonood sa YouTube na kalapatids natin. Para masuportan din na tayo. Huwag lang isang YouTube vlogger na pansir ang suportan nyo mga kalapatids. Yan ang paalala ko sa iyo. Dahil sabay-sabay po angat at tulungan nyo din kami. At marami po tayong raffle na paparapol sa inyo na kalapati mga kalapatids. Yan. So lahat ng ating videos mga kalapatids, tapusin mo to. Tapusin nyo lahat ng ating video mga kalapatids. Dahil magpa 500k subscriber na tayo. So konti na lang. So 494 subscriber na tayo mga kalapatids. Yan po. So hanggang dito lang ang ating video. Abangan bukas mga kalapatids. Peace.